Balik ka sa natin mo na doon. Balik ka sa natin.
Hindi na dilo. Dilo! Hindi yan ang review. Wala na ako. Wala na ako sa kinabi. Dilo!
Ay, galing mo dito! Ay, galing mo na ako! Ano, pre? Ang dami mo man ako. Ang dami namin katawa. Okay. Ano, wala akong gulusin. Ano po? Kasi naman ako. Uy, malaki kami buwak.
Piki, ilan mo piki? Piki, yan. Ang blue magasin ako. Nabalik sa'yo ko lang. Oh. Yan, ang blue baga. Meron ka yung mga ano, gumawa na ko na. Ito po. Diba ito na yun yan ang ayos ko. Ilan ako lang. Ano ko lang makapo? Beginning nila pa na yakin.
What's an short? Eh, hindi ko.